vlog. Tagal ko hindi nag-vlog. I'm with hubby. He's driving. So we're going to, today is December 26. So hindi na ako nag-vlog for like 5 months. I haven't vlogged for 5 months. Takes, ang tagal ko hindi nag-vlog. Kasi lagi akong busy. May work na ako. So life update tayo soon. Pero now, we're just, picking up his gift for me. We're going to 5th Avenue Mall. Dito kami sa Anchorage. And, saan ba tayo pupunta pa? Tumingin ako ng bagong shoes. Tapos, titingin kami kung may mga sale. Kasi 26 onwards, yung mga nakaka-sale na yung mga Christmas thingy nila. So, medyo malikot yung cam. Meron ako mini tripod na ginamit. Ayan, pupunta kami ng 5th Avenue. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Because I got lazy. But we went to the mall and husband got me something that I'm gonna show you later. Ay, si happy ko. Hi ka nga sa vlog. Hi. Gagawa kami ng chicken. Parmesan but dear. Or garlic chicken. So, gagamitin namin yung air fryer. So, we have chicken. Parsley, dato puti for washing the chicken. I got here garlic powder, parsley, seasoning, and then, I don't know, bakit may sour cream ako dyan. So, not flour. So, ayan. Update ko na lang kayo kung anong result ng ating chicken. So, update. Bakit na pala si hubby? So, update. Ito yung chicken. Tapos ito yung air fryer na bigay sa akin ng aking sister-in-law and brother-in-law. So, ayun yung ganap sa loob. So, mga 18 more minutes yun. 18 more minutes. Tapos, gumawa ako ng sour cream. Pero yung sour cream na ginawa ko, tignan nyo. Fail talaga siya, guys. Talaga ako magaling sa mga sauces. Tapos, I'm just drinking yung lemonade. Ayan. So, makit na si hubby. Akitin ko ba siya? Akitin ko siya mamaya. Medyo quiet lang magsalita kasi natutulog na ata yung brother-in-law ko. So, ngayon, aside from that, I'm making mac and cheese. Pero yung ano lang siya. Yung craft. Ayan. Pakita ko yung box. I threw the box na eh. Pero meron pa ako another one dito. So, ito siya. Alam nyo naman to siguro. May nabibili nito kahit sa Pilipinas. So, I'll update you later. And tingnan natin reaction ni hubby kung anong lasa ng aking chicken something. Tapos, siguro kahit muna ako. Tapos, check natin kung pwede ko na buksan yung gift. Hello, I'm back. Hello, I'm back. So, andito si hubby. Kasi mahiyain siya, shy type. Hi! So, open natin yung gifts niya sa akin. Kaya there, no? Parang, I mean, it's okay. It's normal for vlogger talaga. Pero syempre ako nahiya. So, binigyan niya ako ng Michael Kors na bag. Tapos, dalawa yung binigay niya sa akin. Pakita ka na, Dex. Oh, wala kasi silang box na available kasi dami nga mong bili. So, ito yung binili niya sa akin. Baka sabihin nila fake eh. Ayan. Open na natin. Oh, so cute-cute talaga. There, thank you. Expensive to. Pag binili mo, hindi naka-sale. Pero syempre, hindi naman ako, what do you call this? Practical ako na tao. Pero, he bought me two. Actually, ito yung pangalawang binili niya. Ang talagang gift niya sa akin is ito. Ay, isa paper bag pa. Yung naka-gift niya sa akin is itong, I think Daniela na bag.
Pagod na darling. Ayun o, nakaano pa siya. Kasi yung bag na to, parang, last na. So, hindi na siya naka-plastic. Tapos, ito yung bag na talagang alam niyang gusto ko. The color is fun. Para siyang, anong color to? Parang old rose na brown. Light old rose na brown. Tapos, ang ganda-ganda talaga. Ayan siya. Large ang size niya. Ayan. Ano yung itsura niya? Hihi! Thank you, dear. May asawa ko. Ano to eh? Anniversary gift and Christmas gift niya sa akin. And then, bumili rin ako nitong pang-linis or pang, what do you call this? Para ma-maintain yung bag as is. So, renew. And then, meron din protect. Ayan. So, ayan. Dalawa yung bag kong bago. Thank you. Thank you, darling. Love you. I love you. I love you. Love you. Busy siya eh. So, ayun lang. Tapos, Bath and Body Works. Nakasale siya ngayon. Magkano to? 97 cents lang yung mga holiday sanitizers nila. Tapos, bumili ako ng favorite kong Vanilla Bean Noel. Puro Vanilla Bean Noel lang binili ko. Ayan. Hindi na ako masyadong bumili ng kung ano-ano. Kasi, dami ko nung nabili last time yung annual sale. Tapos, eto. Sanitizers. Ayun lang. Luto na yung mac and cheese. Ang soggy. Ayan. So, this is the sauce that I made and the chicken. Is it good? Mm-hmm. Yummy! Share na lang kami dyan. Welcome 2022! Happy New Year! Good morning! Happy New Year! It's January 1st, 2022! And I have to go to work today. And I'm lazy. I'm actually late now. So, I have to prepare. So cold outside. Parang 10 degrees ata Dex ngayon.